Good morning mga kapapards. Ang lakas ng sinag ng araw. So tayo naman ay maaga gumising kasi buhay night shift. Umuwi ako ng alas 4 ng umaga, so nakapagtulong ng kunti. So nandito tayo ngayon. Kape muna tayo sa bahay ng kapitbahay. Makipagbandi tayo sa mga alagang aso nila doon. So tayo na mga kapapards. Maraming mga alagang aso doon at friendly naman yung mga aso. At gusto ko yung makipag kumustuhan. Tayo na. Ipapo! Oh! Ipapo! Oh! Ipapook. Good morning. Sambuang gaway mga kapaparts. Undial uno 4 lang man. Puno na po sa laway, Jake. Kape muna tayo. So good morning mga kapaparts. Dito tayo sa mga alaga natin, oh. Ito na sila. Tapang. Okay. Si Bimbim. Si Whitey. Ano si Whitey? Okay, manadagan sila. Apa? Okay. Pondekil. Jek. Si Jek yata may subi. Ito si Jek, viejo. Viejo ito si Jek. Apa si Diego? Ito si Diego. Matanda na si Diego. Si Diego. Ito si Diego. Ito ang pinakamatanda dito. Ilan taon ka na, Jake? O yan si Flavio. Ito si... Ay! Baba na, Jake. Baba na. Tama na, Jake. Baba na agad. Tama na. Puno na ako sa laway, Jake. Tatat. Matapang si Tatat. Matapang. Asan si Bunso? Bunso? Wala pa, hindi pagising si Bunso. Tulog pa si Bunso. Milky. Ay, si Milky man. Pagigising lang ni Milky. Uy, andito na yung sister ni Milky. Milky. Ang cute ni Milky. Si Milky dito, baby pa. Ito si Milky ay anak ni Bimbim, yung kanina makapal na buhok. At saka yun, dalawa lang yun sila. Ito naman ay auntie niya. Ito si Tatat. Yun si Whitey na malikot. Yun si Whitey na malikot. Lahat sila ay aso ng kapitbahay namin. Kapitbahay lang yun. Minsan pumunta yun sa bahay. Milky! Bakit may sugat ka dito, Milky? Kawawa naman si Milky. Asan si Bunso? Ba't hindi ko pa nakita si Bunso? Whitey? Ayun. Ang dami na nila. Isahan na nila si Miming. Flavios! Huwag niyong ganyan si Miming. Flavios! Ito talaga si Flavio. Ang laki-laki. Ang dami nila. Flaps? Ito si Milky. Ito si Whitey.
Ito si Flavio. Lahat sila ito ay mga street dog. Ito maliit lang, nakita na nila sa kalsada. Ito si Flavio sa may basurahan na maraming kagit. Ngayon okay na. Iba't ibang lahi nila. Ito hindi namin alam kung kaninong aso to. Na rescue lang. Ngayon malaki na. Taba na. Saka ito nakasakit din to nung baby pa. Nandiyan lang sa tabing kalsada. Ngayon nandito na. Ayan si Diego. Ito si... Anong pangalan mo? Si Karma. Bakit Karma ang pangalan mo? Ha, Karma. Ayan, si Milky. Ito si Whitey. Ito naman si Flavio ay palagi nagtambay sa bahay. Minsan lang tumuwi dito sa original bahay niya. Kasi maraming dito mag-aaway. So, kaya doon nagtambay sa bahay ko. Si Flaps. Na kung sana ako nandun sila yon. Sinamahan nila ako. Ayan ang mama ni Milky. Si Bim Bim. Si Bim Bim. Opa. Ayan ang mama. Mama nila yan. Halangga talaga yung anak mo, ha? Ay, very good. Halangga talaga yung anak mo. Very good talaga. Si Bim Bim naman pinulo lang nila dati nung byway pa to. Ngayon nandito na. Lahat to sila ay iba't ibang lahi. Galing naman sa iba't ibang lugar. Nanirescue ngayon. Nandito sila sa isang bubong. Aba. Agay. Balutan na ako ng maraming dila. Ay, alis na ako. Ang saya-saya nila. Oh, no. Whitey, abatan mo lang, Whitey. No. No. Patay si Whitey ngayon. No. Bim. Agay. No. Pwede. No. Agay. No. Andito naman sila andito ako sa billiard hall. Andito din sila. So, ang saya-saya silang basdan na naglalaro. Ando na si Haiti. Maglaro kayo. Parang puyat na puyat pa si Milky, ha? Anong gusto ni Milky? Ayan, marami talaga sila. Ayan. At ako'y nangangapi lang naman doon. So, uwi na. Mga kapaparts. Kape. Andito na naman sila. Dito naman kayo usik-usik. Mga aso talaga, mga kapaparts. Ang saya-saya silang pagmasdan. Masaya sila. Kahit hindi kapatid. Pero masaya sila. Kung minsan nag-away, tapos sandali lang, tapos kaibigan na naman. Ganon ang magandang behavior. Walang nagtatanim ng galit. Normal mag-away. Katapos ilang minuto lang, oras, kaibigan na naman. Yun ang gusto ng Diyos. Ganon. So stay the faith in God, mga kapaparts. Bye.